Ganun yung ito. Pa, boy pa yan. Lower 5. Lower 5. Sinapunan mo. Sing. Boom. Magalan magalan. Di, may kinagandaan. Di, may nagagandaan. Parehas din mo. Pag dinunyo ko, tapos dinunyo niya ako, tapos ikaw may alay, dinadan niya ako. Mabubuhay mo niya lang. Yan na. Water breaking. Tempo. Boom. Grabe. Lagyan mo ka. Ako yan. Yan na. UT. Hindi na practical dura. Baka dyan. Yung maura doon ang aura ka. Yan na. Hindi pa. Pagpatod ka ng liog ka. Team, yan na, trade. Say na. Yan na. Tugang niya pa. Boom. Wala ba ano? Wala ba sa pagka. Tugang pa. Yan na. Boom. Sing. Boom. Tugang pa. Tugang na lang. Tugang pa. Wala ba sa ano? Then, wala na yung pagka. Hindi ate ko. Gapi. Oh, hindi ko po gusto gapi. Yung
Marami na niya. Eh, yan, mamila. Day ba? Day ba, nagdadala sa pamilya. Marami na niya. Nagdadala na iya. Yan, yan, yan. Yan na. Rejing tulos, pa. Kada ko mo kan pambili ko meron mo. Naalis ng kami dito, hindi na kami kago. Huwag gira lang. Boom. Pa, sige lang. Boom. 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 Yan ang tao. Yan na si Alejandro. Tiwala ko ba yung? Tiwala! Yay! Alin ang dami? Ben, alright. Sige na, kasaod. Hindi mo lang. Boom. Ano ka, yan, ganun. Ikaw na magtanong dumak ay yun alin. Okay, good ka mo siya tapos. Kami ni Gio kay dito. Oh. Tapak naman. Ang hindi kay di ka pa
Jay, prepare nyo na rin. Lahat. Hanggang hindi siya itatawag ng uyaw. Tapos na. Ako nagbalinis. Jay? Jay? Ulit? Nilupit? Iyo. Hindi ko na dati talaga. Ang tama digit ko sa number 4 tapos first start month. Bulan, entries, bulan.
Ay, pero hindi ka kuwang. Ha? May ibang barya. May kainin. May mga kainin. Ano ka dito? Ikaw pa ka naman? Ayun, baka mo. Sarado ka naman. Ako, agad naman ako. Ako sa kanya. Diba? Like, maganda. Gusto na nga ito. Dahil,
Ay, tanggap na magpabuti yan na hindi naman dito ano din naman ito but kung ano wala na nandudot ka ay ano gusto may nakabarat ka na may dalaga wala mo ano man yung pangkat kasi dalaga mo mas ako sa puno kasi nagbabalik na kayo sa akin ako rin din na mas hindi mabalin mo kasi akal o ano ba applicable na ito dito kasi wala